Medyo maano, yung araw. Tapos wala yung araw. Medyo madilim. Samira Lalab Migalab, shout out. Samira, ayan, hi. Lalab Samira, good morning. Ayan, Samira nagbaba ng kanyang bahay. Samira Lalab Migalab, shout out. Samira Backyard Garden, hi. Lalab Migalab, shout out to you. Thank you so much. Ayan. Madam Himawari Vlog Migalab, shout out. Ano yung ating music? Ayan, Madam, good morning po. Miga Migalab, shout out. Mag-music tayo. Miga Migalab, shout out. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Madam Migalab, shout out. Jut Lalab Migalab, shout out, Jut. Ayan, Jut Lalab Migalab, shout out. Good morning, Lalab, good morning. Ayan. Samira Jut Lalab, Madam Himawari Migalab, shout out. Ayan, good morning everyone. Ayan, Jut, nagbaba ng kanyang bahay, Jut. Samira, you still here, Samira? Ayan, 2 million Migalab, shout out. 2 million in the house. Himawari Vlog, dan to you. Pasuklin na lang from Jut. Ayan, Madam Himawari, dan daw sa'yo si po, ano? Si Jut po, pasuklian na lang. Ayan, 3 million Migalab, shout out. May premier ka, Madam, ano, Himawari?
Ayan, 2 million na may love shout out. Udon Lalab, may love shout out. Udon. Ayan. Udon, thank you so much. Udon Dimitriel Junior Vlog. Ayan. Good morning po, host Lalab. Good morning. Patamsak po. Ayan. Si Lalab, tamsakan natin yan. Ayan, si Odon nagbaba ng kanyang bahay. Odon. Ayan, Odon, nasa bahay mo ako. May harang. Dan to you, brother Odon. Pasukli na lang from Jute. Andito ba yung nakapin, madam? Ayan. Iwan ko, wala na ata yan. Ayan, ano, Madam Himawari. Dito ka pa ba, Madam Himawari? Baka nag-BG lang si madam. Ayan, daming ulam, ano, Odon. Wala na ata si Himawari. Ayan, si Madam Himawari. Hindi nagsusukli. Ayan. Lagi may nandito, ano, si Samira nagsusukli yan. Tintayin mo na lang, Lalabs. Nagsusukli yan. Ayan. Ayan, dami ang ulam, mo. O doon, daming ulam nga. Ayan. Regina Charap. Ayan, Miguel Love, shout out. Regina Tamsak, who's Miguel Love, shout out. Jute Tamsak dan full subscribe from Himawari. Ayan. L3 Lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak po, Miguel Love, shout out from Regina. Ayan. New video from L3. Salamat po, Himawari from Jute. Ayan. Ayan, Odon. Pati si Ate Guard, na videoan mo. Ayan, patamsak dikit po. L3 pasukli. Ayan. L3, kindly connect to Jute Lala. Already connected to your channel. Ayan. Ayan, palabla ko mga lalab sa binababa kong mga bahay. Ayan.
L3, ayan, nagbaba ng kanyang buy, L3. Santano Moy Tralalab Miguelab, shout out Santano. Hi, good morning. Ayan. Lalab Santano Miguelab, shout out. Good morning to you. How are you? Ayan. Jut, Live 09 Vlogs. Ayan, sasabay mo ako, Jut. OFW ako dyan, lifestyle. Ayan, Miguel Love, shout out. Tamsakan natin si OFW mga lalabs. Kahapon ba mga lalabs, di ba kahapon sobrang lakas ng kidlat? Kahapon umulan. Sobrang lakas ng kidlat kahapon. Tamsak dating dikit sa binaba mo, mami. Ayan. From Jute. Tanggalin mo natin yung music. Ayan. Kahapon mga lalabs, sobrang wait lang ha. Bigyan kita Jute ng wait lang. Bigyan kita ng banana, wait lang. Tamsak dating dikit. Ayan, lalab, salamat. Gano'n natin yung Tinan ko Jud ha. Guwapahan na husoy. Ayan, YouTube mo namin galab, shout out. May ako, may marites. May marites ako saglit. Ayan. Alam nyo ba, YouTube no lalab, may galab, shout out. Ayan, tinanggal ko muna yung music. Kahapon mga lalab, sobrang lakas ng kidlat kahapon. Alam nyo ba, yung nangyari sa baka namin? Yung baka namin is nasa gitna ng palayan. So kahapon, tinamaan siya ng kidlat mga lalabs. Yung baka namin kahapon, ayan. Nung nung tinamaan ng kidlat, di ba sobrang lakas ng kidlat kahapon? May nagpunta sa bahay, sabi yung baka nyo, nakidlatan. Tapos nagpunta na si Papa doon sa gitna ng palayan. Yun nga, nakabulagta na pala yung namin, yung baka. Ito yung picture ng baka namin mga lalabs ha.
Nakakaiyak lang. Tas kahapon kinatay na rin tas binenta na lang kaysa naman 'di mapakinabangan yung baka namin kahapon. Ito mga lalabs nangyari dun sa baka namin, ito yung picture niya mga lalabs, oh. Ayan siya mga lalabs, oh. Ayan yung nakidlatan kahapon yung baka namin, ayan, ayan siya, oh. Tapos kinatay na lang, ayan mga lalabs. Sobrang lakas ng kidlat kahapon, pero may nangyari din sa ibang dun sa kabilang ano, lugar diyan lang. May ano naman, tinamaan naman yung internet niya, may parang may tower kasi sa katulad ng tower ko sa labas, may sariling tower sa internet. Tinamaan ng kidlat naman yung ano, yung tower nila kahapon. So ngayon siguro hindi nila napatay yung mga kuryente sa loob, so lahat ng appliances nila nasunog, yung cellphone, yung laptop, yung refrigerator, lahat nasunog. Pero alhamdulillah hindi naman sila natamaan ng kidlat, buti na lang natamaan lang sa kanila yung mga gamit. Pero yung sa amin talagang mga lalabs, ayan, alam niyo mga lalabs, kahapon naiyak ako lang mga lalabs, alam mo ba kung bakit? Kasi itong baka na 'to nung galing ako ng abroad is nung June 22, umuwi ako dito mga lalabs, binili ko 'tong baka na 'to mga lalabs is binili ko 'to mga lalabs ng ano, ng 25K. So 3 months pa lang siya sa akin mga lalabs, ayan nangyari sa baka ko. Nakakapanlumo lang mga lalabs. Kasi babae 'to ang naisip ko, sabi ko paparamihin ko siya, kasi babae siya, eh. Sabi ko 'pag ano 'yan, 'pag nabuntis, dadami kasi babae. Pero ito nangyari kahapon mga lalab, na-shock ako mga lalabs, nakakaiyak lang. Ayan kahapon, naiyak ako kasi siyempre nanghihinayang ka papadamihin mo. Sabi ko nga sa nanay ko, "Aanuhin ko naman yung pera na 'yan, wala na yung baka ko." Ayan, babae siya mga lalabs. Maganda daw kaming bakang nakidlatan kasi lumalakas ang katawan, ayan. 'Yan yung baka ko mga nakakaiyak kahapon, ayan. Kinuha yan galing sa palayan, ayan. Yung mga nagbuhat, kahapon yan. Sobra kasing lakas ng kidlat, Diyos ko, Panginoon ko, grabe yung kidlat kahapon mga lalabs. Sa probinsya nakakatakot, 'di ba? Yun nakakaiyak lang kasi hindi na nakabalik yung puhunan kasi binenta na lang siya ng mura, kaysa naman 'di mapakinabangan, 'di ba? Alam niyo mga lalabs, dalawa yung baka namin, ito yung bakang pinakita ko is yung baka ko yan, yung binili ko. Pero yung baka nila mama buntis yun. Pero yung ano nila, yung tali nila magkadugtong lang. Buti na lang mga lalabs, hindi tinamaan yung isang baka namin, yan lang. Pero doon sa gitna ng palayan, hindi lang isang baka ang nakalagay doon. May iba-iba pang baka doon, yung may iba-ibang may-ari. Pero yung tinamaan lang talaga yung baka ko. Sobrang malas. Kahapon, Diyos ko, grabe iyak ko, oy, kasi nakita mo yung baka nakabulagta. Tinamaan yung ano niya, yung para bang likod nung baka, parang nung kinatay na siya, tinanggal na yung balat nung baka, parang nasunog yung ano niya, yung taba. Sobrang lakas nung kidlat kahapon, Diyos ko, Panginoon ko. Kasi sobrang init, ilang araw na ata sobrang init tapos biglang umulan, yun na ata yun. Ayan, alam niyo nangyari mga pinautang lang lahat yun kaysa naman 'di mapakinabangan, 'di ba? So ngayon ang hirap naman kung paano maniningil. Pinautang lahat, 300 lang yung kilo nung ano, nung baka kahapon. Tamsak Dan Lalabs, ayan Prexy J Lalabs. Good morning madam, kapatid, mega love shout out. Ayan, thank you so much. Pinatay ko lang yung music kasi nagmartes lang ako. Ayan Jot, kaya parang natutulog ako kahapon, hindi ako kumain nung baka kasi alaga ko yun, bakit ko kakainin? Yung ibang karne may natira naman pero niluto dito sa bahay pero hindi ako kumain mga lalas. Alaga mo yun, bakit mo kakainin? Sila kumain pero ako hindi ako kumain. Ayan Jot Lalab, nasa bahay mo ako, ang short-short ng video mo, ayan. Kaya yun lalas, pero buti na lang sa baka napunta yung ano, yung kidlat. Alam niyo mga lalabs kahapon yung sobrang kidlat, buti na lang tinanggal ko yung internet ko, hindi pa siguro 5 minutes bago maglakas yung kidlat. Tinanggal ko yung internet, yung ref namin. Tapos alam niyo bang nasa labas kami ng tindahan, merong bahay-bahay naman dun, yung ano ng kidlat, yung kislap ng kidlat nasa harapan lang namin. So nung kumidlat na yun, nagsigawan kaming lahat.
Kasi kitang-kita namin mga lalabs yung kidlat dumaan talaga sa harapan namin pa gano'n, papunta diyan sa likod, Diyos ko. Ta's nagsalita yung kapatid ko, "Ay sigurado may natamaan na naman ng kidlat na 'yan." May natamaan nga yung baka namin kahapon, Diyos ko. Ayan, puwede mag-promote, ayan. Iwan ng bakas para masuklian from ano, Madam Prexy, ayan. Lalabs, mega love shoutout Jut, ayan si Jut, nasa bahay mo ako lalabs. Tinanggal ko lang yung music, maya-maya mga wait lang, ayan. Busy lang muna kapatid, nasa work lang po. Sige lang lalabs, sige ano Audio Wolf, mag-promote ka lang lalabs, ayan. Kaya mga lalabs nakakatakot talaga yung kidlat. Grabe kahapon. Siguro wala naman natamaang tao, yung ano lang, napunta lang sa hayop, ayan. Ayan, 6 million mega love shoutout. Nakapanghinay na ako mga lalabs sa aking baka kaya kahapon nung nakita ko yung baka ko na dinala dito sa bahay, eh, umiyak talaga ako kasi 3 months ko pa lang yun, eh. 3 months pa lang yun dito kasi binili ko yun nung June. Kasi papadamihin ko kasi 'di ba ang mahal ng baka mga lalabs. Eh, wala na, eh. Talagang yun lang talaga yung kapalaran ng baka ko na tamaan ng kidlat. Sabi daw kasi ni Papa baka raw kasi nung time na kumikidlat, yung baka daw baka nagulat, nagtatakbo. 'Di ba kasi daw yung baka daw yung mata daw kasi ng baka parang kumikislap. Ayun, natamaan siya ng kidlat kahapon, Diyos ko. Buti na lang napunta na lang sa hayop hindi sa tao. Kakapanlumo lang mga lalabs. Kasi ang problema naman ngayon paano maningil yung karne kahapon, ang daming tao kahapon nagpunta dito sa bahay kasi nung nalaman ang daming tao nagpunta nung nalaman na ano, na kilatan nga yung baka namin siyempre kakatayin na yun. Hindi ko tiningnan nung ginigilitan yung baka, Diyos ko. Ayan, Gina Migalab, shout out, kidlat lang yun sa amin nga, bomba. Nakakatakot din yung bomba, oy. Nakakatakot din yung kidlat mga lalabs, oy, kasi hindi mo alam, di ba? Ayan, Jot, pangalawang dikit to sa'yo, Jot, ha? Ayan, Jot, o gawin kitang 325. Ayan, Jot, meron ka ng ano agad. Ayan, unboxing Kinder Joystick. Ayan. 5 million Migalab shout out. 19 million thumbs up. Thank you so much mga lalas. Ayan, thumbs up dikit Gina from Jute. Ayan, padikit please from Gina. Ayan, Gina Lalab Migalab shout out. Gina. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Jute. Ang bilis naman ano. Short lang yung video mo, lalabs. Oy, short lang. Salamat, Mami from Jute. Ayan. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. Opo, sino nagpa-load? Dali na, nagla-live ako. Sir Buchito, thanks po sa support. Ayan, akin na yung number mo. Dali. Ito yung number. Ano, UTP? Wala akong UTP 15. Wala. Ano lang ako, yung saya. Maayong buntag sa inyong tanan. From Jut, Sir Bruchito, Miguelab, shout out. At tingin yung mga lads, medyo maga pa yung mata ko kasi niyakan ko yung baka ko kahapon. Ay, naku, nagdrama na naman si Ailenski Vlog. Ayan. Nabidyoan ko nga siya mga lalabs nung dinala sa bahay. 09, ayan, sige, okay, Sir Bruchito, no problem, Sir Bruchito, 09566045686050. Ayan. 09566045686050. Ayan. Joke yan, ayan, oy. Madam Himawari, meron kang premiere, madam. Sige, ano natin yan? Ano natin yan, ipin natin yung premiere na yan. Ayan, Migalab, shout out everyone. Migalab, shout out. 7 million, ayan. Sir Puchito, sure ka bang number mo yan? Ayan, 6 million Migalab, shout out mga lalabs. New upload, please help. Ayan. Ayan, Madam Prexy, new upload mga lalablabin natin. Ayan. Wala pa yung music maya-maya mga lalabs. Kaya medyo tingnan yung mata ko maga-maga. Iniyakan ko yung baka ko.
Ayan, 7 million mega live shoutout, 7 million yung upload. Ayan. Sir Brochito, natawa tuloy Sir Brochito. Bay mami, maligo na muna ko pasok sa work. Sige lang lalabs, sige lang mag-ingat ka lalabs. Ayan. Juliet, new upload, please help. Ayan. Panoorin natin yan, madam. Wait lang at may harang pa si Madam Himawari. New upload from Prexy J Lazada. Sir Brochito, mega love shout out. Ayan. 6 million mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Papa, may bibili! Umalis kasi mga lalabs yung nanay ko. Yung tatay ko nagbabantay ng tindahan. Walang tao dyan, be. Papa! Ayan, 8 million mega love shout out. May bakas na ako sa'yo, Prexy J Lazada from Jute. Ayan. Tapusin ko lang tong ano. Patamsa ko mga lalabs sa nakapin. Makasigaw naman, wagas. Ay, makasigaw naman. May bibili kasi Jute. Pwede mag-promote. Makasigaw daw, wagas. Ayan. May bibili nga kasi. Ayan. Himawari vlog, new upload sa blabin natin mga lalabs. Ayan, 9 million mega love shout out. 9 million, thank you so much. Sige, Juliet, balikan kita ulit. Bigyan kita ayuda, ha? Ayan. Ayan, palablab ako mga lalab. Patamsak po ako nakapin. Ayan, nakapin mga lalab. 8 million mega love shout out. Ayan, working mood muna. Ganun, mga OFW, silip-silip lang. Ayan. Sige lang, Madam Prexy lang, Madam. Sige, anuin ko yan. Ipin kita maya-maya, Madam, ha? 7 million mega love shout out. 21 tamsak. Yeah, ayan. Salamat po, bye-bye. Sige, Jot, mag-ingat ka palagi. God bless. Ayan. Tamsakan po natin nakapin mga lala si Mawari Vlogs. Ayan. 7 million mega love shout out. Inom muna tayo mga lalab ng General Water. Ayan, 7 million mega love shout out. Tagal naman ang harang na tumatapos. Ayan, thank you so much everyone. Na-boring ba pag walang Magdaldal lang ako. Marop versus thank you so much po Sir Marop. Ayan, Madam Mimawari, my number, ayuda part 2. Ayan. Ano tong ayuda? Waiting. Ayan, tamsak na Madam Himawari sa iyong premiere. Paano ginagawa mo? Ayan, Sir Marot, Miguel, shout out. Mag-music nga tayo, parang napaka, pag walang music. Ayan, patamsak ako mga lalabs na kapin. Maingay pag may sound, magmarites ka na lang sa amin. Asan si Marisol? Latest news ngayon? Buy again. Maingay ba pag may music? Ayan. Di ba nagmartis na ako kanina? Ulitin ko na naman yun. Sabihin naman yan, paulit-ulit ako. Ayan, 8 million, mega live shout out, 8 million. Ayan. Smart Pravin Vlog, mega live shout out, Smart Pravin. Smart Pravin Lalab, how are you? Ayan. 7 million, mega live shout out. Hi host, ayan. Full support from India, ayan. Smart Pravin Vlogs from India, mega live shout out. 8 million, thank you so much. Ayan, I am fine from Smart Pravin. Ayan. Thank you, Smart Pravin. Ayan. Ayan, palabalab ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Host, please give me some extra banana. Ayan. Yes, no problem, Smart Pravin. I will check your house. Uncle James, mega love shout out. Uncle James. Ayan. Uncle James, mega love shout. Okay, Pravin, just wait a minute, lalabs. Uncle James, ayan. Uncle James, mega love shout out. 7 million mega love shout out. Ayan. I'm so happy to see your live stream host. Ayan, thank you. Ayan, meron ka ng jacket, Uncle James. Mega love shout out. Uncle James, thank you. Ayan. Thank you, Smart Pravin. Hi all from India. Ayan.
Please connect friends from Smart Pravin. Nice live stream host. Ayan. Salamat host from Uncle James. 7 million Migalab shout out. 7 million. 7 million Migalab shout out. Ayan. Meron naman bibili. Thank you so much Sir Marop Migalab shout out. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Patamsak naman po mga nakapin mga lalabs. Yung premier po ni Madam Himawari. Ayan. Tamsakan natin nakapin mga lalabs nakapin. Ayan. 10-20 guys. Ayan. Uncle James, baka di po tayo dikit lalabs. May papadikitan ako sa'yo lalabs, aking member. Ayan. Uncle James, baka di pa tayo ex. $10.20 guys from Uncle James. Ay, ito lalabs ha. Ibaba ko yung bahay niya. Member ko to lalabs. Silip-silip host. Ayan. Silip-silip ka lang ba? Ito lalabs. So, binaba ko yung bahay niya. Bloody Coder. Ayan. Uncle James. Ayan, tingnan natin yung bahay ng Uncle James. Mga lalab, patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Himawari Vlog, Dan Pulpak Support Kalimbang. Ayan. Mga lalabs, palablab po ako nakapin. Patamsak po nakapin mga lalabs. Ayan. May number ayuda part 2. May paayuda yung nakapin. 6 million Migalab shout out. Uncle James. Sino ba to si Uncle James? Si Sir James Care Vlog. Ayan, meron din pala siyang meron din pala siyang premiere. Live pala. Natin na pala tayong dikit host. Ayun. Uncle James, natin tayong dikit. Kumain ka ng biryani. Chicken biryani. Ayan. Let's connect to each other, guys. Keep supporting from Smart Pravin Vlogs. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. Wala naman ako mga sa binababa kong bahay mga lalabs. Ayan. 7 million Migalab shout out. Tan. Marop, Sir Marop, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Sir Marop, ayan. Lablabin mga lalabs. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. Priscilla Sada, tamsak dan from Himawari Vlogs. Ayan. Ayan, palablab pa ako, baka ulam nyo ngayon, host, no? YouTuber, hindi ako kakain nun. Host, I love Philippines, live stream so much. Ayan, thank you so much, Smart Pravin. Lalabs, hindi ako kumain, alaga ko yun, bakit ko kakainin? Sila kumain, pero ako hindi. Hindi ko kinain yung alaga ko, oy. Kapon, sobrang daming tao dito sa bahay. Puro nangutang. Mura lang kasi lalabs yung kilo ng baka. 300 lang yung isang kilo. Ayan. 300 lang. Yan, Juco Falls, Philippines. Thumbs labos. Ayan. Migalab shout out lalab. Migalab shout out. Lalab, salamat. Ayan. Saka bata pa yung baka mga lalas. Bata pa kaya malambot pa yung yung taba. Yung balat. Ay, yung laman pala, laman. Ayan.
Ayan, palablab ako mga sa mga binababa kong bahay. Ayan. Ayan, 7 million mega love shout out. 7 million in the house. Ayan, 6 million mega love shout. Ha? Ginagamit ba yung tablet? Akin na nga pa. Kati. Pwede baba ng bahay, host. Sige, lalabs yan. Julalab, salamat. Ayan. Magbaba ka ng bahay dyan. I love my country, Philippines. It's more beer in the Philippines. Ayan. Yes, ano? Saan na ba yun? Smart Pravin. Ay, number 1 naman yung mga taga-India ng alak. Mga lasinggo din yan, YouTube, no? Akala mo, ha? Mga lasinggo rin yung mga ano, mga India. Ano pa? Ito. Mga lasinggo rin yung mga Indiano, mga lalas. Akala mo, ha? Yung mga kasama nga namin dati sa UAE, mga lasinggo yun. Akala mo, di mga nagiinom yan. Mas malala pa nga yan, eh. Ayan, YouTube Bono, nagbaba ng bahay. YouTube Bono. Magpa-music tayo ng iba. Ayan. Ayan, 8 million mega love shout out. Yanjo palablabos, pabakas lang para mabalikan ka agad. Param Yanjo. Mga lalab, patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, yung nakapin po. May premiere po yung nakapin, may premiere. May premiere po yung nakapin. Ayan, 9 million mega love shout out, 9 million. Lablabin natin mga lalas, nakapin po, nakapin. Oh my God, ang ingay naman ng cellphone na to. Ayan, 10 million mega love shout out. Ayan. Yanjo, lablabin natin si Yanjo, nagbaba ng bahay, YouTube Uno. Si YouTube Uno, wow, ay, ano, Bulinaw. Wet market uli. Ayan. YouTube Uno, nasa bahay, makulalab, YouTube Uno. Namili pala to si YouTube Uno. Barato na lagi ang mga isda sa inyo, sir. Ayan. $12 million mega love shout out. 12 million. Ayan. Ayan, 27 million tamsak mega love shout out. Mark Bersosa nagbaba ng bahay. Ayan. Bisaya host. Yanjo, Bisaya kalalabs, oy. Ayan, YouTube Bono. Ang daming isda. Bulinaw. Wow, fresh. From the market. Ayan. Fresh from the market. Ayan, Dan Kalimbang all na po sa nakapin from Sir Marop. Ayan. Anong load po? Ayan, 10 million mega love shout out. Smart, please come to my beautiful Philippines. I have wine special for you, coconut wine with tiny bubbles. Tuba toink. Anong, magkano? 10. Regular 10 lang siya eh. Ang video call ba yung regular 10? Magbi-video call daw siya? Mag-ano ka na lang, may ano sa 20. May video call yun, may hindi, i-register na siya. 23 to. May pang video call siya, meron siyang pang call. Ano ata to? Parang 3 days, 3 days. Mamaya na lang. Ayan, 9 million mega love shout out. Chelsea Gaming, wait lang mga may magpapalo. 9 million mega love shout out. Ayan.
YouTube bono, ano to, Intex? 0910 94 90 830. 0910 94, tama to? 90 830. Saya 20 ah. Oh, nakaregister na to. Ayan. Pwede siyang pang video call. YouTube bono TW, sabay mo idol from Yanjo. Ayan, YouTube bono. Full watch sa video mo, lalabs. Ayan, yung ano mo. Wet market. Ayan na, YouTube bono. Daming prutas, fresh na fresh. Wow. Ayan po, dumating natin. Ano to, bigyan mo na ngayon? Oh, sige. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Batang Biker Vlog, Mega Love, shout out. Ayan. Batang Biker. Dagdagan mo na. Salamat, idol from YouTube bono. Ayan. Ayan, YouTube bono, full watch. Lalab, YouTube bono. Full watch sa video mo. Tan-tan-tarararan. Ayan, 6 million. Salamat, idol. Ayan. 3 minutes lang naman yung lalabs yung video mo. May agum ka na, host. Secret. Saka na yan, YouTube bono. Eric Garcia, Migalab, shout out. Soon lalab, soon. YouTube bono. Soon, not now. Yung tanong talaga ng YouTube bono, ah. Wag ngayon, sakit sa ulo yan. Ayan. Oy, dalaga pa. Oy, dala na. Dala na, oy, dala. Dala. Ayan, 5 million Mega Live, shout out. YouTube bono dan, dikit may bakas pasukli ako from Yanjo. Mga labda na po ba kayong magtamsak sa nakapin? Punta tayo kay Madam Prexy. Ayan. Palablab na kapin, mga lalabs, nakapin po. Ayan, 4 million Mega Live, shout out 4 million. Patamsak na kapin, mga lalab, patamsak po. Nung nasa Panganiban pa ako, muntik na akong mag-asawa dyan ng Bicolana. Ayan. Bakit di mo tinuloy, YouTube bono? Bakit di mo tinuloy ang mag-asawa ng Bicolana? Ang Bicolana malambing. Tapos masarap magluto, puro nga lang ginataan. Puro lang ginataan. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Eds Vlogs. Eds, ayan. Migalab, shout out lalab, Eds. Eric Garcia, lalab, Migalab, shout out to you, lalab. Eric Garcia, ayan. 7 million, Migalab, shout out 7 million. Ayan, palablab na kapin, mga nalas na kapin, Prexy Joy. Prawns Tom Yum Pasta recipe is ASMR. Ayan. Cooking homemade, Prexy J. Lazada. Ayan, Madam Prexy, nasa bahay mo ako, may harang ka pa. Lazada, may Lazadang harang. Ayan, 6 million Mega Live shout out, 31 million thumbs up. Thank you. Mga lalas, palablab. Ayan. Ayan, Madam Prexy. Wow, yummy. Madam Prexy, ayan.
Ayaw niya dito sa Davao City, wala raw gabi. Parang laing at di raw kami naggagata. Hindi naman dahilan yun YouTube Bono, baka di kanya mahal. Kasi, pag mahal ka ng isang tao, kahit saan sasama ka. Pero yung dahilan niya dahil walang laing, pwede naman siyang sa mga niya kamag-anak, pwede siyang padalhan. Ang dami namang paraan. Kunwari lang yun, baka may iba lang yun YouTube Bono. Baka may iba yun YouTube Bono. Ayan, Madam Prexis, yung pasta mo. Kasi kung mahal ka ng isang tao, kahit saan ka pupunta, sasamahan ka niyan. Di ba? Pag mahal mo yung isang tao. Yan. Ayaw Ana host ba? Yan, Joe, Couples Philippines. Ayan. Ayaw yan kay YouTube Bono. Baka mapikon to si YouTube Bono. Nasaan na ngayon YouTube Bono? So, taga saan ngayon yung asawa mo, YouTube Bono? Taga saan nyo rin? Taga Davao? Nag-all si YouTube Bono, hihi. Ayaw niya host kasi magalit daw ang asawa ko. Oh my God, kaya naman pala gagawin mong kabit eh. Ikaw talaga YouTube Bono, napaka-ano mo. Napaka-babaero mo. Ang sabi mo sa akin dati, wala kang asawa. Binata ka, talaga, uy. Ayan, Prexy, Madam Prexy, napakasarap. Nagpabili din ako sa mama ko ng ng hipon. Kasi balak ko mga lalas ba yon? Butter shrimp. Kasi wala nang ibang ulam na niluluto yung tatay ko, puro na lang ginataan. Ginataang tilapia, puro na lang tilapia. Ayan, Nel Alulino, tamsak. Mega live shoutout, Nel. Ayan. Alulino, mega live shoutout. Sabi ko sa nanay ko, pupunta siya ng palengke. Pabili ng hipon. Tapos yung butter. Ako magluluto. Ayan. Yan, Joe, shoutout bro from YouTube Bono. Ayan. 6 million mega love shoutout. Ayan, Madam Prexy, napakayami naman nito, Madam. Ay, yung iyong prawns. Ayan. Tom yum pasta. Wow. Nakakatakam naman. Ayan, Madam Prexy. Dikit ko na rin to sa'yo. Kaya nga, host, pero mabait yun, taga-daet. Ayan. Mabait talaga mga lalabs yung mga Bicolana kasi ang mga bisdak bro, YouTube Bono. Kasi ang mga, siguro hindi naman lahat, kahit naman saan mga lalabs, may mga mabait naman talagang tao. Kahit naman saan, meron naman mga loko-lokong tao, di ba gano'n naman yon. Pero ang mga Bicolano talaga mga lalabs, malambing. Tas masarap magluto. Ako, favorite ko rin magluto mga lalads. Ayan. Sarap naman ang pasta ni Madam. Wow. Madam Prexy, sarap. Nakakagutom. I love pasta. Ayan. Bisdak bro. Bisdak daw. YouTube Bono. Ayan, Madam Prexy, napakayami naman. Nakakagutom. Nung nasa abroad ako, mahilig akong magluto ng pasta mga lalads. Ayan. Dito kasi sa Bicol mga lalads, nung isang araw nagluto ako ng pasta. Ang mga tao kasi dito hindi sila sanay kumain ng pasta, no? Sabi ba naman, ano ba yung lasa na to? Pasta nga, di ba? Ay, Diyos ko. Hindi nila alam yung pagkain na pasta. Alam lang nila kanin. Alam lang ng mga tao dito, kanin kainin. Ayan. Yung mga pasta-pasta, hindi. Magluto ka naman ng gulay. Yung gulay na katulad ng, green bell pepper. Parang ninibago sila, syuhada. Mga tao kasi dito hindi gaanong nagbibili ng mga ganyan. Puro lang kinakain, kamuting kahoy, talbos ng kamote, sitaw. Pero yung mga nabibili dyan sa palengke, parang hindi sila pamilyar. Ay, Diyos ko. Yung pasta tuloy na niluto ko, hindi nila naubos. Ang sarap naman, para sa akin, ang sarap naman ng pagkaluto ko eh. Kasi lagi ko nga yung niluluto sa abroad eh. Pero hindi sanay, ano ba naman daw yung lasa na yun? Syuhada. Salamat po from Anna Life's Adventure. Ayan.
May premier ka, Niel. Ayan. Sige, lalab. Sunod kita kay ano ha, kay ano, Rexy para matamsakan. Salamat po from Anna's Life Adventure. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 11 mega live shout out, 11 million. Thank you so much. Kasi dito sa probinsya mga lalas, karamihan ng tao dito lagi lang nasa bukid, di ba? Hindi sila sanay ng mga pagkain na parang medyo mataas-taas. Naninibago, nagluto ka lang ng pasta, iba raw yung lasa, ano yun. Para po yan sa kapatid ko. Sa kapatid mo ba yan, madam? Sige lang. Yan talaga host ang Pilipino host, mabango dahil sa kinakain. Oo nga, lalads. YouTube uno. Pero yung mga ibang lahin, Diyos ko, mga lalabs, oy. Alam mo nung nasa abroad pa akong mga lalabs, alam mo ba yung mga iba-ibang lahi kung paano magluto? Ang mga Nepali, mga lalabs, alam niyo kung paano magluto ang mga Nepali? Gagawin nila, maliligo muna sila mga lalabs. Maliligo muna ang mga Nepali. Pagkatapos nilang maligo mga lalas, basa pa yung buhok nila, magluluto sila doon sa kusina. Nako, ang amoy mga lalabs, sobrang baho. Lalagyan pa nila ng curry powder. Oh my God, yung pagbagong ligo ka, dadaan ka talaga sa kusina. Dikit na dikit sa buhok yung curry ng mga ibang lahi na yan. Sobrang baho, lalagyan pa ng maraming paminta. Tapos maraming sili. Oh my God, sobrang baho. Kaya pansin nyo yung mga Nepali, mga lalas, pag yan nagluto, Diyos ko, ang baho ng kusina. Ayan. Pasta-pasta ka nga sila doon, amoy naman sila, amoy kambing. Mga lalas, yung Nepali, Diyos ko. Sabi nga namin, dapat tayong mga Pilipino, bago tayo magluto, bago tayo magluto, di muna tayo maliligo. Pakaluto sa maliligo. Ang mga Nepali, magliligo muna. Basang-basa pa yan, magluluto na. Kaya tuloy yung amoy ng curry na nagpunta na doon sa buhok, sa damit. Ayan. Lalab, shout out. Michaelson, mega love, shout out. Michaelson, mega love, shout out. Mga lalab, na po ba kayo mga lalab sa kay Prexy Joy? Ayan. Michaelson, pero gwapag yun ka ho. Salamat, YouTube, no? Si YouTube na talaga, babaero. Ayan. Michaelson, Joseph, aka Mike, mega love, shout out, lalabs. Ayan. Thank you so much. Thank you. Ayan. Napakasarap naman ng ng shrimp. I love shrimp, mga lalabs. Michaelson Lalab, mega love, shout out. Yummy shrimp o prawns. Kakatakam naman, ayan. Lul, too loud, please, Lul. 11 million mega love, shout out. Ayan. Thank you so much everyone for always supporting me. Ayan. Thank you so much. 12 million mega love, shout out. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Ayan, patamsak sa nakapin. Love you, my sisi. Ayan, love you too, my friend. My friend, Michaelson, aka Mike Lalabs. Thank you. Ayan. Thank you. Sarap naman, sarap. Love you, my sisi. Ayan, 10 million mega love, shout out. Mga lalab, sana si yung may premiere kanina? Nasaan na ang pag-ibig mo? Niel, nasaan ka na, Niel? Ayan, dumunod tayo sa may premiere, mga lalab. Patamsakan natin yung premiere. Ayan. Patamsak po, mga lalab, sa premiere, mga lalabs. Ayan. Niel Alulino, may premiere, tamsakan, mga lalabs. Tamsakan natin. Premiere in 2 days. Ano to, kalabasa? Kalabasa ba to, umangga? Ayan. Kalabasa. Patamsak po ako, mga lalabs, sa nakapin may premiere. Nandito ka pa ba, Niel? Nandito ka pa ba, lalabs? Oy. Niel Alulino, nandito ka pa ba, lalabs? Ayan, Nel. The world is a better place with Islandski Vlog. Host, punta ka dito sa Davao. Magdala ka ng kasama. Akong bahala sa'yo. Basta aeroplano, hotel, pagkain sa iyo lang.
Ganun ba yung YouTube no? Ini-invite mo ko ha? Tapos mag-hotel din pala ako. Ayan. Palablab mga idol, pabakas lang po, sukli agad. Si Yanjo, ayan. Mga lalapatamsak po ako nakapin. Ang nakapin tamsakan mga lalabs, 9 million mega love shout out. Ayan. Lablabin, YouTube no. Ini-invite mo ko papuntang Davao. Anong meron sa Davao? Nandun si Duterte. Ayan. Nandun si ex-president Duterte. Ayan. Nagsisimula na naman tong buwang na tong mag-loading. Uy. 9 million megalabay na host. Work time. Sige, YouTube no. Mag-ingat ka palagi dyan, lalabs. Ayan, God bless always. Ingat palagi. Sige na, bye-bye na. Ingat lagi sa work. Pakainin kita ng durian. Mga lalabs, yung durian, napapanood ko lang yan, pero never pa ako yan nakatikim kung anong lasa ng durian. Sabi mabaho daw yan, pero masarap. Pero masarap talaga yung mabaho mga lalabs. Ayan. Pakainin kita ng durian. Gwapahagyod ko ni Muhos. Sige lalabs. Pero dito sa palengke sa amin, wala ko na akong nakikitang durian. Gusto ko rin matry kung anong lasa ng durian na yan. Sabi daw mabaho. Ayan. Tamsak lalab cappuccino ni Barista Philye. Ayan lalab, mega love shout out. Barista Philye lalab, mega love shout out lalab. Ayan. Ayan, salamat everyone. Salamat. 11 million, thank you so much. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Patamsak po. Partayang nasa palengke. 8 million mega love shout out. 8 million. Mga lalab, palablab po ako sa aking new uploads mga lalabs. Ayan yung binaba akong bahay. Yung binaba ni Ailensky Vlog mga lalabs, palablab, pa-watch naman mga lalabs. Kahit 2 minutes lang sapat na tamsak mga lalabs. Okay na si host. Ayan. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million. Tamsak lalab cappuccino ni Barista lalab mega love shout out. Ang Dorianos parang ano yan, alam mo na mabaho pero sarap isubsob kainin. Sarap isubsob yung mukha ni YouTubono sa durian na mabango. Ibang durian na naman yung naisip ni YouTubono, sinusubsob yung mukha niya sa durian. Sinusubsob mo yung mukha mo sa Pokemon, YouTubono. Marok versus sa Tamsak Dan from Himawari Vlogs. Ayan. 9 million Migalab shout out harang. Ayan. Salamat madam sa paharang. Tamsak support lalab from Marites ni Barista Fel. Ayan. Lalab Marites, Migalab shout out. Ayan. 10 million Migalab shout out. Ito yung lumayas na si YouTubono. YouTubono, sige na lalab. Mag-ingat ka palagi sa work mo dyan, lalab. Mag-ingat palagi. God bless. Ayan. Lalab Martis ni Barista Phil Lalab, thank you. Ayan. 9 million mega love shout out, thank you so much. Anas Life Adventure. Mga lab, na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Punta tayo kay Anas Adventures. Ayan. Nagtamsak na po ba kayo sa nakapin? Anas Life Adventures po, nagbaba ng buy. SSC mega love shout out. Ana's Life Adventure, ayan. Palablab mga lalab, Ara and Elos, ayan. SSC TV, ayan, nagbaba ng buy SSC. 8 million Migalab shout out. Rodel Tabios Migalab shout out, Rodel Tabios Migalab shout out. Ayan, dan na po ba kayo sa nakapin mga lalab? Patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs, ayan. Patamsak po, nakapin, patamsak. Mga lalab, dali na para maglipat na tayo, makapag-fin na tayo ng iba. Wala na ata si Madam Nandito ka ba, Madam Niel, nandito ka pa ba? Wala na ba si Madam Niel? Nandito ka ba, Madam? Noel Alulino Tamsakdan from Himawari Vlogs.
Ayan, Niel Alulino Lalabs. Pabalikan po si Madam Himawari. Bakas po, ayan, didikit from Rodel Tabias. Nandyan pa. Yan yung Couples Philippines done from Niel Alulino. Ayan. 6 million, Migalab, shout out 6 million. Bakas po, didikit from Rodel Tabios, 5 million, Migalab, shout out. Bakas lang mga lalab, bakas lang po. Ayan. Yan, Jo Lalab, pasuklian na lang si Niel Alulino Lalabs. Dan na sa'yo, pasukli na lang Lalabs, pasukli. Ayan. Thank you so much. Heart Vlogs, Lalab, Migalab, shout out, Heart Vlogs. Tamsak host. Lalab Heart, salamat Lalab sa vlog. Habang tumatagal gumaganda ka host. Ayan, salamat po Sir Buchito. Diyos ko Sir Buchito. Baka tayo mag-loading na naman yan. Diyos ko. Heart Vlogs, nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan. Migalab, shout out po sa lahat. Hi. Sir Buchito. Palablab, mga lalab, palablab. Ayan. Migalab, shout out sa lahat. Lablabin natin Sir Buchito mga lalabs. Ayan. Ayan, 8 million, Migalab, shout out. Natawa tuloy Sir Buchito kasi totoo naman pag ito si Sir Buchito pumapasok, nakakakaba. Ano na naman? Nakahanap kayo? Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Jaala Music TV, Migalab, shout out. 6 million, Migalab, shout out. Ayan. Hindi bibili. Ako magluluto niyan, ma. Ako magluluto ng butter shrimp. Harry Vlogs dan from Niel Alulino. Ayan. Heart Vlogs Lalab. Dan po si Madam Niel Alulino. Ayan. Palablab pa ako mga lalab sa mga binababa kong by Bruchito Channel. Ayan. Madam Ana, nandito ka pa ba Madam Ana? Madam Ana. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalas? Ayan, punta naman tayo kay kay Ana's Life Adventures. Ayan. Madam Ana, ayan. Arnold the Desert TV, buhay ng isang marino. Wow, sana all marino. Ang ganda ng view. Idol Nel, OTW sa bahay mo, Idol. Magbakas ako. Ayan. Iwala ng bakas from Madam Prexy. Melon Channel, Madam Melon. Migalab, shout out, Madam Melon. Madam Melon, Migalab, shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. 7 million, Migalab, shout out. 7 million in the... Yes, it's a butter. Saan yung hipon? Pirang kilo binili ni mama? Nakalagay na nga sa sulat na butter. Oh my God, ano naman nangyayari sa aking Anong oras na ba? Mag-alas 9 na kasi. Nakabigla na naman tayo nitong mag-shutdown. Ang Doranos parang melon yan. Melon amoy. Masarap yung amoy. Ayan. Pia Mix Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Hi, host. Yes, YouTube Bono. Melon Channel dan from Niel Alulino. Amoy melon. Masarap yung amoy melon mga lalas. Kinakabahan ako mga lalas kapag may lumalabas na ganito sa aking live.